spraying him with the worst sense of humor. Parang may naamoy ako hindi maganda. Ang galing mo talaga, bright ka. Laka! Kilala kong kaliskis mo, oy. Anong ginawa mo? Galing, ha? La! Ang ginawa ni Budit! Nasira, oh! Ah! Hey! Sinaligot sinundot ang kanyang eng. Bakit? Ito! Anong kasama? Parang may problema ka. Ni Budit makuha di cellphone. Pasak na? Gusto magalit-galitan pa? Ay mo! Naka! It was at this moment that he knew. He fucked up. Okay, nasa kakito yan! Okay, April Fool's Day!